Asking ko silong bolore. What pa ganun dahil pam na level na funny bo. Ako anda siya mixu thora kaya song. Asking ko silong ay tayo ko silong yung dali mo na kagad mo. Ay sao nang doon ka tawag ay sao masih ko silong bolore. Asi tao nang natin ay siya pwede ni pulo ni. As tao nang kaya ni pulo ni nang kaya kamano. Asi tao ay napil siyang ko sa damay lungthak pa doon kaya ni pulo ni ito. As lore he nang ito. Ay tao ko lungda din na napil siyang laga. Ay laga rin siyang kaya ni pulo na may napil siyang. Yun. Kaya ba nang hindi kaya ni pulo lumera kaya na makungaw lera. Mga kaya ni pulo nga kasi. The next day. Hello nang tabro. Nang sakjaro hello. Kanana sigawa is na wala de. Dawala na. Nangano? Dawala na di. Kanino ni panglaw talaw ni siya no tumuwa si. Kanado mo tanjing gini. Itaw bro. Itaw nang doon daw rin. Hello itaw, kama daw rin. Ay, tulong man. Itaw dito. Ay. Ay. Isono siguro natin. Enemy sita. Asta masih ada jam situ ni. Aduh dah nak tempura mu. Mau deh lagi. Henpa nang ni kau. My name is Argentina. My name is Amja Bachchan. Ay na sunon deh heli ba. Ang sunon deh heli ba. Ako ikarahin malit ha. Kita slow si. Okay, yay. Torsit kay ni. Adoy tao, ay yung natabak na uli, ay talagi tao. Ay yung nasa bajan na tabak na ay yung talagi tao. Okay tao, dami na si tao. Kiye, sino ba si di? Ito, ito lang si Katoy nun niya. Dahil ito.